Good afternoon everyone. So welcome back Project-CEE. So ngayong hapon pupunta tayo sa theater kung saan may activities doon at ililibot ko pa rin kayo papunta sa kinakainan namin at sa mga iba pang room ng mga kaibigan ko. So let's see. I got my checklist. So, okay, naman tayo. Maintenance tools. After natin sa meeting, so puntahan naman natin yung friend ko para kumain. Samahan niyo ako. Tara! Wala siyang kaalam-alam dun sa gagawin natin. So, punta tayong deck number 3. at this time. Thank you. So, mali. Ito. 3616. Jack! Ah, puta! Ay na! Huli ka! Huli ka, ano? Ayan ang kwarto mo. Magulo. I know, nagitla ako. Nice ah, nice. Kevin, kakatokin na. Sige, punta tayo sa ano. Anong room nun? 22. 3622. Sige. Tira, baka na-imo ko yung ano ko. Ay, Ano kahit siya ng room nun? 36. Ito. magigising ko lang kaya. Ito. Macho dancer. Pauwi na to oh. Tara, kain na tayo. Hindi pa, umas. Masok ka na mga kwarto, ha? May code. Wow. May wine glass ka pa, no? Siyempre, Nagulat ako eh. Jack, isa ka, Jack. Di ba? Ready na siya, uwi na siya, oh. Iba talaga mga ano eh. Sige nga eh. Tayo sa deck 11, mag-dinner tayo. Let's go. Doon yata sa loob si Michael. Minsan nag-MC ako eh. So, yung jammer. Gusto nila. Puro paluko. Ito kami nakain. Sanitize, social distancing. Ayan. Mag-sanitize na ako. Ako nakakain minsan. Minsan lang. Ako nakakain minsan, tapos nainom. Hindi nag-sanitize yung dalawa ko. Sanitize ako. Hindi din ako nag-sanitize. Hi Gerald, basta? Ano? Paraan. Vlog-vlogan lang yan. Visit. Ate. Hoy!
Hi, Jester. Ayan, skip the line. Pero wala pa announcement kasi maganda na kami sa Ice cream din. Cosmetics and perfumes. So, ayun to. Pizza. Tawag yung pizza. Ganda. Slice pizza. Sorrento.
eventually. Yes, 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 yes. So we did it. Natapos na din ng ating maghapon. Kumain ako ng aking dinner at later, magpapahinga na ako. So, thank you so much mga ka-Project C, and I hope you really enjoy your cruise experience for a day. For free, di ba? So, sana mayroon kayong nakuwang konting ideya at konting kaalaman sa bidyong ito. And I really, really hope that you enjoy that video experience with me. And please allow me to say thank you to everyone. And follow po yung aming YouTube channel. Follow and subscribe Project C. Okay? So, this is Edward and have a good night. Thank you.